shout out everyone. Shout out. Good afternoon, mga friends. Gandang chapon. Gopang Liti, good afternoon, Gopang Liti. Tusok si Sikoy. Maraming salamat si Sikoy. Thank you so much sa Gopang Liti. God channel. Mami Pearly, Gopang Mami Pearly. Sixing Mami Pearly. Thank you so much. Salamat sa pajarang-jarang dyan, Gopang. Lady Chan. Little girl. Maadjong hapon sa tahan, maadjong hapon. Birdie chill from the ocean. Yan si Ma'am Pearly. Kumusta pa niya? Kumusta daw? Matagal na din nakagalat sa LS. At pahinga-hinga din yung iba eh. Pahinga-hinga. Nagpahinga-hinga yung iba. Mami Pearly, kumusta ka na daw? Sis Little Girl. Ayan, sis Little Girl. Inday Jo, may galang shoutout, Inday Jo. Irene Latel, you know, good afternoon, Tamsak. Ayan, bigyan kita ng, ano, o naipinta kita. Irene Latel, ano na ibil. Ayan, bigyan kita ng add moderator. Ayan, thank you so much. Ayan. Little girl na may dalawang puso. Little girl na sexy. Katulad ni Mami Pearly. Good afternoon daw. Inday Jo! Good morning po. Ay, good morning ba dyan? Saan lugar ka ba? Inday Jo. Inday Jo! Saan lugar ka ba? Good morning na. Ayan, palalabs daw. Palablab daw ng ano ni. Ayan, little girl, palablab naman nyo guys. Ayan, ipin natin yung ano ni Letty Girl. Ayan. Lablabin na nyo guys. Ayan. Ayan, naipin ko na guys. Ayan. Elijah, good morning. Good morning din sa'yo. Irene dito nyo na ibumay. Jacket na na Irene. Thank you so much. Ayan, so 16 Pearly share. Ayan, Pearly. Mami Pearly. Magtitipin pag may bagyo. Mami, may kalam shout out. Logs, Korot, Itlog. Good afternoon, Korot, Itlog. Salamat. Ayan, gibitay tagyo gaya. Ano, Gorang Little Girl, gibitay tagyo kay aron makita sa tanan. Pakitusok nyo guys. Pakilamlag nyo sa Little Girl channel. Inday Jo Vlog, good morning. Ayan, sa Irene Latin, yun know, iba, may jacket na na Irene. Ayan, si Kurot Itlog, magtitipid-tipid rin pag may bagyo. O, syempre, pag may bagyo, tipid-tipid talaga. Sobrang tipid. Sobrang tipid talaga pag may bagyo. May bagyo pa. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin nga. Talaga naman ito si Kurot Itlog. Talagang napapansin talaga. Ayan guys, lablabin na niyo si Little Girl. Malakas pang bagyo dito.
Buti na lang, thanks God at lumampas tipito. Lumihis ng pwesto, Mommy Pearly. Thank you so much, Mommy Pearly. Pearly shield from the ocean, shining in the sun, over in the shore. Ayan si Mommy Pearly. Elmer Jan, shout out sa mga nagtitipid. Ayan, sa Elmer Jans na very supportive kahit hindi isa lang ang pumupunta sa ano ko. LS ko, tumadaan talaga yan sa Elmer Jans. Shout out sa mga nagtitipid. Thank you, thank you. Ayan, thank you to. Thank you, thank you. Yan, sa Elmer Jans na palagi yan madaming pumupunta. Ayan. At saka nag-a-advise din yan si Sir Elmer Jans. Corrupt Itlog. Ayan. Shout out sa lahat dyan na nandyan. Mami Pearly Share, Sixer Pearly Share, at Little Girl. Pakitusulot nyo guys ang nakabita dyan. At alam nyo naman Little Girl Channel. Talagang damadami din yan na pumupunta. Kagaya kay Elmer Chance, maraming bumibisita. Kay Enday Joe, ang dami din dyan bumibisita. Kay Mami, Pearly, madaming bumibisita dyan. Nako, ay nako. Huwag nyo, sabi nyo, pansinin, maraming bumibisita dyan. Ayan guys, natatawa si Sir Elmer Chance. Thank you. Ayan. Pakituslok ninyo guys ha. Tuslok sa kigol. Tuslok lang sa kigol. Shout out. Ayan. Hindi naalis ang Bagyo Paratitlog. Meron pa rin yung Bagyo Paratitlog. Steven Mary, thank you so much. Ayan, pakituslok nyo lang nyo guys natin. Kay Little Girl Channel. Puntahan ko ng bahay ng Little Girl Channel. Little Girl Emergence, corrupt itlog. Grabing bisita niya ni Elmer Jones pag nagla-live. Nako, Diyos ko. Kalahin mo 12K na, susto. Ay, mga magagaling yan. Yan o. Yan mga naong o. Elmer Jones mo na. Sus, mga naong mga Elmer Jones. Lods, kurot itlog. Pag live ka naman ulit, kurot itlog. So, ang dami laging tao dyan ay kurot itlog. Live, naku. Litker Channel. The Six Litker Channel. Inday Chokblad. Premiere, ang daming premiere mo, Little Girl. Sinipagsipagan nito si Little Girl, ang dami-daming Tusukan ko lahat ito, tutusukan ko ito lahat, Little Girl. Ayan, pansiyam yung isa. Ito naman sa isa. Upcoming. Tusok ulit. Tusok, tusok din na tinusukay. Tusok. Unlimited tusok na. Ayan. Pangpito. Ayan, pangpito. Pangpito. Jesus, ang daming premiere. 4. Ayan.
Pasok na rin. Time check. Ayan. Ayan na, little girl. Inubos-ubos ko na ito, little girl. Tingnan mo na lang yung bakas ko, little girl. Oh. Inubos-lubos ko na ito, little. Ayan pa. Ito si Liti yung laging, ang laki ng kinikita nito dito sa ano, sa YT kasi hindi ito tumitigil eh. Very active kumbaga. Kagaya na nila Sir Elmer Jans, Mami Pearly, Inday Vlogs. Oh, naubos ko na. Nahurot ko na dahil, nahurot ko na yun. Nahurot ko nagtusok-tusok. Ayan. Nahurot ko na tusok. Baka mga bisa kayo guys, salamat sa pagbisita nyo guys. Tamsak lang, sapat na kay mami. Tamsak lang, sapat na kay mami. Nani! Hulot jod, ana sinag yung RDI. Da. Walay patawad o tinusukay, da lagi. Naimpas yun. Impas yun lagi. Na. Ay, naku. Tama talaga sabi ni Sir Elmer Jans. Dapat dugay-dugayon ang oras sa pag-live. Kaya ako usahay, naayang mga kayo ng paganin. Pinag-comments na sa agoy, pagkala, ay ba, diri. Kaya dinadali-dali ko na lang. Pagkala, ay ba, diri. Mingaw pa sa alindahaw. Kaya dinadali-dali ko na lang yung ano ko. Pero sabi ni Sir Elmer Jans, dapat daw, ano, dugay-dugayon. Miss Kitty, ayan mami, ayan. Miss Kitty, ayan, bigyan kita ng moderator. Oh, Miss Kitty. Ayan, kisama ni siya. Miss Kitty, mami tips. Miga, miga, miga. Kilala pa nila ako ka, mami tips. Miga, deng, sigwapang deng, colorful. Si Kitty yan, kasi sing ganda yan ni Kitty. Miss Kitty. Ay, may sasabihin ako sa iyo, ano, Kitty, gwapang ding. Kung saan itong imong live kay mabintang kasi mura man sila dagko nga wamba kanang may itlog ba, anong pagkain yun na ang lalaki ng itlog, saka parang may ano ba ya, may ano. Hello may dance. Kurot itlog na ka ba, kurot itlog. Pumunta kayo sa live lagi ni Ding Colorful. Alam niyo ba kung anong live niya lagi? Dagkog itlog. Ding, tanungin kita, Ding, ano nga yun, Ding? Anong pagkain yun? O shield siya? O seafoods? Hindi pa ako naka-encounter ng ganong seafoods. Murag ako siya itlog. Pero grabe ang tao kay Ding Colorful. Hindi laruan ang inaano ni Ding. Yung mga itlog-itlog na. Ayan. Little girl, thank you so much. Little girl, nakita mo na yung seafoods na may itlog-itlog ba ya? Ano yun na seafoods na hindi pa ako nakakain yun talaga. Pag may nakarinig sa inyo dyan, pakisagot nga ano yung may ganyan ganyan
Tapos may itlog-itlog dyan na ano, ganyan. Ding, ano ngayon, Ding? Sagutin mo nga ako, Ding. Naghahanap ako dyan dito sa mga, siyempre, pag hindi mo makita sa palengke. Sa mall meron, pero wala naman ako nakita sa grocery mall. Nang gano'n na si food. Sa kahapto, uy, mura man to. Ano kasi itlog labi yun? Sir Emergence, alam mo yun, Sir Emergence, Wapanliti, alam mo yun. Ano yun? Seafood siya, seafoods. Tapos pag ginaano ba yan siya, ding colorful pagka naipit ba siya mo, parang mangihi ba yan? Parang mangihi. Parang mangihi lang to. Uy, gusto yung katawa, nagsulo na lang balak. I don't forget the topic about the LS of ding colorful. Mommy Pearly, thank you so much, Mommy Pearly. Tingnan ko nga yung ano, pakita ko sa inyo. Kalma. Oh, baby, kalma. Ding colorful. Thank you sa Elmer dyan. Oh, itlog. Ayan, malapit na rin ang ano, live ni Ding Colorful. Daming live si Ding. Kasi mabinta nga yung ano niya, seafoods niya. Na malalaki. Yung seafoods niya na malalaki. Ay, ayan, nagsagot na si Sir Elmer dyan. Kabalik ako sa ano ko. Sige, hindi ko pangita ato kasi nga, hinahanap ko nga sa ano, sa mall. Hindi na siya ba abat, no? Diba naman bat? Kasi may liog-liog gani. Hindi man siya balat. Ay, hindi pa gano'n marinig. Okay, okay. Okay. Ayan. Hindi pa Ayan. Gwapang Margie, hello. Napaayos ko na yung isa kong cellphone, Margie. Kaya nagla-live-live na ako, Margie. Napaayos ko na. Hi all! Mega love shout out from RGTV. Kaya nag-live-live na ako. Kasi nga guys, nasira yung isa kong cellphone. Sabi ko, tapos itong isa, ipaayos ka din sana. Sabi nung nag-aayos, ano daw, huwag mo nang ipaayos. Kasi, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Pag inayos pa daw yan, yung ano daw, screen, ano daw, matatanggal, masisira na. Papaayos ko sana kasi ang mahal yata ngayon ng cellphone. Sabi nung nag-ayos, wag na lang daw ipaayos. Anuhin na lang daw yung tsagaan na lang hanggang pagdating ng eleksyon. Pagdating na lang na ng eleksyon. Hello, Studio Itoy. May galang shoutout Studio Itoy. Thank you. Nag-stop muna ako ng ano, ng pag-YouTube. Now, I'm ready to support everyone. Yoo-hoo! Yan, yoo daw. Bili ka na lang bagong city. Pag eleksyon na lang lagi sa Elmer Jansoy. Kay sos, ginoo ko pagkamahal cellphone.
So, ayan, sabi nung nag-ayos, ay wag na, Diyos ko, kasi trinay niya, matatanggal lahat. Magtatanggalan na lahat, sir. Katawag yun ko eh. Sabi ko, wag na, pwede magtyagaan. Gopang Bibslin, may ka lang shoutout from her to FB. Shout out! Ayan, shout out yan si Bibslin Bahas. Ito yung studio. Hello, my friend. Yo ho, enjoy everyone. Thank you so much. Ito yung studio. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. Maayong hapon sa lahat. Maayong hapon sa lahat. Good afternoon, good afternoon. Ito yung studio. Dance po. Dance, dance. No, no, because copyright is always there. I am always a copyright. That's why no dance, dance. I will stop to dance, dance because it's hard to clean the the videos to find the copyright area. Maraming sa agoy naka-English. Mga sir, mga madam, naka-English ito si English. Ayaw magreklamo diha, Bisaya ko. Ayaw magreklamo diha, kay Bisaya ko yung tao. Maraming meaning, ito yung studio, maraming salamat. Ayan, natawa sa studio. Ito yun, kasi from Thailand yata, ito si Itoy. Itoy, are you Filipino which is nakatira na sa Thailand or kasi minsan marami siya magtagalog eh. Sa eleksyon di ay naisipi. Para tohon lang sir. Sa Lerby Jones. Jesus ko, ginawa ko. Kapang babes. Sa eleksyon, nakaabang na na. Dance, dance, dance. So, maraming salamat. Enjoy everyone. Thank you so much, Itoy. Ayan. Kapang babes. Margie TV, Yahoo! Always very supportive, Margie TV. Thank you so much. Bibslin Bahas. Ayan. Nadungog na ninyo akong tingog, guys. Kasakang area ko pwede magkuhan. Bungol-bungol mo na akong tingog dire. Dito sa hayag-hayag. Dito sa hayag-hayag. Ayan. Hayag-hayag ta, kay kapoy tayo. Kapoy, tayong lingkod oy. Magluto ang paratinda. O, nakahumanag bungol na siguro ko host. Bungol ka na. Dili pa tingari. Sir, oy! Na! Pagkalisod ng mga bungol, ano ba yan? Sa nga, nanasar nga, ibutang sa dunggan. Hearing aid na, agoy. Ayaw, paghihapon magreklamo ha. Kung saya akong pronoun sa aid. Bisaya ko. May palusot. May palusot. Si mami. Si manay, may palusot. Ayaw mo diya, glagas. Kay na. Bisaya lagi ko. Kapang babes. Kapang lady. Agoy. Mura naman taan ito. Pandari ay tanag. Mura naman banirig. Abat sige nagligid-ligid. Ayan. Bibslin ba silitid. La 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 la. Pag la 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 na lang ko kay saan man nga. Pag sige maghabol-habol lang. Nakatulong na tingali ko CPRI. Shoutout diha, mga gwapa Margie TV, Mami Pearly, ayan, Lady Girl Channel, ayan. Mga gwapo bang Elmer Jans, Sir Elmer Jans, Kurot Itlog, ayan, ito yung studio, thank you so much. Gwapang Bebs Limbahas, ayan dyan, thank you. Mahal kapunon, matulog unta so lang kay kapoy maninda. Asulan na.
ano ta ani. Ma Isip ko siya, sis ko minaw lang gyud mo. Aw, sige lang paniguro lang diha na. Okay. Hapit to ang Disyembre, nako ang bonus ninyo ana nagatang-atang na. Bonus is swimming. Hello! Hello, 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 bonus. Agoy, sipag-sipag na. Mga gitamad diha. Pagsipag-sipag na gyud kay unsaan nga na ana. Sa eleksyon yan, lapit na. Malapit na ang bonus. Bonus pa more. Yehey! Ayos ang bonus. Ay, kamingaw sa kahaponon. Kay dunay nangatulog. Pero unsaon magsiga ang matayin talon. Gugma diha. Dul nga rin. Ayaw, sana all na ibonus na. Kamugid Sir Emergence, doble ka, triple yung bonus sana, kay mga masipag mo mga. Tuwa sa laing nasod. Daming blessings. Siyempre, pinaghirapan nyo guys. Ayun. Dapat lang nyo maamanuhan din yung mga pinaghirapan nyo. Pakinabangan, matanggap, magpasarap minsan sa isang taon. Ayan, kaya yan si mga ano natin dyan, oh, yan si Little Girl. Puro kayo mga OFW, yan dyan, oh, Little Girl, si Guapang Babes. Ito si si Mami Pearly, Pilipinas is si Mami Pearly. Pero businesswoman niya ito is Mami Pearly. Margie TV, Guapang si Margie TV. Kaya mga ano yan, OFW yan. Maraming mga matatanggap na mga bonus, doble. Kaya okay lang na naapay whitey sauce, ambot lang. Kana ba yung mag-live mo nga grabing tao ha, grabing mga tao, guys. Grabe tingali ang mga ano niyo anak no. Kabutoy orig sus Ginoo ko ni anak kani oy pasensya na mo mga anak. Kay minsan na lang si mami magpasimaw-simaw in taon sa agtang dire. Di ana pud ko magpagyaw-yaw na pud ko kagagmay ba. Kumusta? Ayan, si Lods Lordy. Negashi, good morning diha sa inyo ha. Lods, ayan, good morning. Mayong Japon diha, mayong hapon, mga Bisaya, man po sila ba? Mayong hapon kaninyong tanan diha. Ayan. Kani sila, mga taga-laing nasod man po ni sila. Ayan. Si Kabutoy po, laing nasod naman si Kabutoy. Ayan, laing nasod ni. Ayan. Shoutout diya sa mga ano natin dyan. Mga pugi natin mga anak-anakis dyan. Sir Elmer Jans, Kurot Itlog, ito'y studio, Kabutoy Oreg, Lord Negosye, ay shout out. Ayan, Megs, shout out daw. Mga Megs. Ayan, mayang Japon. Ayan, si Kabutoy. Lalive yan si Kabutoy, Sir Elmer Jans. Mukanta na gani si Sir Elmer Jans. Pagkadako paturot-tigon mangyari Sir Elmer Jans sa katawa ko agik-ikigog katawa. Salamat Jod, ayan, you're welcome Sir Lord Negosyon, thank you always. Miguel shout out sa tanan sa yan sa ako host man ko. Ako may host ba? Ayaw na pud mo diha reklamo kay Bisaya lagi ko, Bisaya lagi. Kabutoy urig salamat ka ay Miguel shout out diha. Og sa tanan, ayan guys, og sa tanan. Main Japon diha, ayan. Kay di ako nagahulat. Magpaturtiguan yan sa emergency. Mauning makasunod yun magminaw punta ba?
Ayan. Shout out dyan sa inyo lahat dyan. Si Sir Lloyd Negosyo, malamig ang kanyang kapaligiran dyan. Napakalawak ng kanyang mga dinadaanan. Puntahin nyo ang kanyang channel guys at makikita nyo Sir Lloyd Negosyo. At si Kabuti naman ay yung kanya, makikita mo ang kanyang mga content. Ay nako, mapapabilib kayo. At nandyan na lahat. All in one na. May bakod. Agoy, salamat sa bakod. Ayun na lang, ang bakod-bakod diya. Kabuti, magpa-present lang ko kang lulo. Baka dugay na ko, basig kuha na pagkukuha ni lulo. Binuhangan na pag kong lulo na. Wada na po danig kuan. May bakod naman sinday. Salamat kaayo Kabutoy. Salamat kaninyo tanan guys ha. May 5 million in my kubo tank. Yo. Thank you kaayo guys. Usahay magamahay ako. Dili yung magmahay. Oy, kag nga rin magyud ko ninyo ba? Kung dili ko magkantang usahay. Salamat ng gayad. Kabutoy awit. Lagi negosyo. Ayan. Kaya guys, hindi ako nagla-live ng mga laruan. Kasi ang mamahal naman ng mga laruan. Oy! Sus, Ginoo! Sa mga mahal sa mga laruan. Maong dili ko mag-live o kanang may laro-laro. Kaya mahal. Mahal ang mga laruan. Sus! Kaya magyaka na lang ko din magtanaw-tanaw sa inyo. Mahal kayo na sila. Hindi ka ka-affordan ng mga mahal na duwaan. Uy! Okay, ingat, Sir Lloyd. Thank you so much, Sir Lloyd. Ingat. Thank you so much. Thank you, Nanay. Sige. Andito lang lagi si Nanay. Nagsusuporta sa inyo, guys. Sarap sa pakiramdam, yung sasabihan ka na, Nanay, Manay, Mami. Pakiramdam kong dami kong anak. Lola, gusto ko Lola, kasi wala pa ako apo. Bye-bye, at ingat lagi, Sir Logie. La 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 la. La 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 la. Bakit kita isog ko. O bakit kita iiwanan? Kung ikaw ay aking masulyapan. Magkakaon na yung sa Wilmer Jones. Kaso na yung sa Wilmer Jones. La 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 la. Okay, ingat kayo guys. Salamat sa pagpunta nito na. Tamsak lang guys, ayos na sa akin. Thank you so much. Sa kay Mami, yung matamsakan. Lovebird sa akong pag-umangkon. Kamaumog kanta ba ya? Meron. Hut, tutut, tutut, tutut. Sa kabila. Nagkakanta yung lovebirds. Tut, tutut, tutut, tutut. Wapang late. Sige na guys, salamat sa magpunta nyo dito sa atin. Dito na ko sa layo.
of my life. Oh, see that death once I've seen. Mm, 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 mm. Da, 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 da. Addicted. Ilista ko para madali ko kayong ibalik. Kasi tayo. Susana Arjun Proud, single mother, bigyan lang shoot out. Susana, ayan, bigyan kita ng jacket sisi, may galab shout out. Nakilablaban ka na sa kanila dyan. Ayan, may nag-iyak ng bata sa kabila. Bigyan kita ng jacket. Hello, good afternoon, sisi. Sandali lang, sisi. Abukot tayo ito. Susana. Ba't di ko mabigyan ng si Susana? Umalis eh. Proud single mother. Comments ka pa ng isa, Susana, para malaman ko na nandyan ka pa. Para bigyan kita ng jacket. Pag wala, hindi na. Lady. Girl channel. Kabutoy Orig. Salamat naman sa Kabutoy. At yung orig mo yung binibinisita mo sa inyo. Minsan kasi mga ano ba ya, sa social media. Elmer Jans. Marami ang mga ano niya. Kita niya. Gwapang Babes Lynn. Bahas. Ito'y studio. Studio. Ito'y Mommy Pearly. Mommy Pearly. Pearly Channel. Si Margie TV. Margie TV.
Miss Kitty, this ay si Ding. Ding colorful. Colorful. Kurot itlog. Thank you so much, Kurot itlog. As always. Sorry, Susana Marichon, proud single mom. Hindi ka na nag-ulit, so hindi na kita bigyan ng jacket. Panonood ulit. Isang oras na ba ako? Paano ba malaman ko na kayo isang oras? Usahay, maghamahay ako. Shout out. Ayan, magsa-shout out na ako, guys. Magsa-shout out na ako sa mga pumunta dito, guys. Ayan, Kurot Itlog. Shout out kay Lods Kurot Itlog. Kay Margie TV. Kay Little Gold Channel. Kay Sir Elmer Jazz. Babes Limbahas. Studio ito. Shout out Mommy Pearly Channel. Ayan, si Ding Colorful. Sino pa? Si Lloyd Chenogoshe. Thank you so much sa pagbisita kay Mami. At saka yung sino yan? Si Susana Morgan, proud single mother. Hanapin ko yung mamaya. Susana Morgan. Susana Morihon, proud single mother. Shoot it, did it. Okay guys, salamat. Salamat. Po. Ay, kadis ko ginawa. May ungo na diri. May ungo na di ay diri. May ungo man diri. May ungo man diri. Salamat guys sa bisita kay mami guys. Kay nanay. Kay manay. Salamat kayo. May ungo. Salamat sa patangusan guys.